Ayan, welcome back. Opo, welcome back mga guys. Ngayon po ay dahil sa ako po ay ang ingay-ingay natin dahil ako po ay maawain, sasamahan ko po yung mga taga dito sa amin na mamiesta. Ito si Kapitan tapos si Manaida. Ayan o, naaawa po ako sa kanila kasi baka sila po ay burong. Ay, ito pong malaking mamang ito, siya po ang magdadala ng aming matitigayon na takgas. Ayan pa sa Tiluloyo. Ayan. Ayan na po kami. Ayan oh, tatlong ano kami. Tatlong hot-on kami. Mag-una yung matakgasin. Talaga, siratin din. Ay, si Kapitan ang matakas. Yung humonog una. May mga ikubag yung mga kasamaan ko dito ah. Waray. Alas 5 pa lang ng madaling araw. Kumatok na ang mga ito sa akin eh. Para daw samahan ko sila. Okay, Kuya Sarex ha. Sige, yung ano kondisyon natin, 50-50. Yung matitigayong panatak kasi ikaw ang magdadala. Pagdating dito sa bahay, 50-50 tayo. Oy, Sarex, umali sa mga nakakilala. Siya ang aming paragdara ng takgas. Ayan guys. Ito po ang Barangay Aguadahan, Lawang, Northern Samar. Isa po ito sa 56 barangays ng bayan ng Lawang. At ayan, malapit lang po ito sa aming barangay. Isang barangay lamang po yung pagitan, ang Barangay Betiklan, at pagkatapos ay ang Barangay Aguadahan na, kung saan kaya naman nandito kami dahil malapit lang po sa amin. Pero gaano man kalapit ang isang barangay, pintahin pa rin kung kami ay patatakgasin. Ang Barangay Aguadahan po ay isa pong papaunlad na barangay dito sa bayan ng Lawang, Hilagang Samar. Ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao dito bukod sa pagsasaka ay ang pangingisda. Kilalang kilala din ang kanilang barangay dahil sa kanilang pantalan na daungan ng papasok at palabas ng Batag Island. Samantalang kami naman ay kilalang kilala sa pananakgas. Ay, char lang yun na. Hindi naman kami nananakgas. Anong akala nyo sa amin? Kami ba'y nananakgas? Hindi kami po ay mahiyain na mapatronin. Ayan guys, nandito na po tayo sa kanilang barangay, ang Barangay Aguadahan, Lawang, Northern Samar. Shoutout po sa lahat po ng mga taga-barangay Aguadahan, na mga buutan, mga lilipayin, ayan, masayahin at mababait. Shoutout po sa lahat po ng mga taga rito, sa kanilang barangay officials, sa kanilang teachers, sa lahat po ng mga residente na nagsasaya sa ngayon, at pati na rin po sa mga kagaya namin na mapatronin. At sana po kami ay pagpalain at kami naman ay patakgasin. Shoutout po sa Hermano Mayor na sana po kami ay ughawin. Ayan guys, nandito na po tayo. Hanapin na natin yung ating target. Nasaan ba dito yung target ni Kapitan? Sumama lang tayo sa kanya dahil siya talaga yung leader of the band. Ayan. Mega love shoutout po sa lahat po ng mga residente ng Barangay Aguadahan. Pati na rin po sa aking kaklase na si Russell Socorro Novio at sa kanyang asawa na si Kagawad Jewel Novio at sa kanilang nanay na si Mana Nieves. Ayan, shoutout po. Pati na rin sa aking kaklase na si Mary Joy Adora. Ayan, shoutout po sa inyo at sa iyong asawa. At narito na kami, bababa na kami. Huwag ka lang maalo. Ala ka, may kumila sa atin. Paisa-isa lang yung pagpasok para hindi tayo abatin. Hala, pinggan ka agad. Hala, di daw eh. Ayaw mo picture eh.
Hi. Ayan guys, nandito po kami ngayon sa bahay ng aking kaklase dito po sa Barangay Aguadahan. Ayun po siya oh, sa likod. Ay, wag kang maalo. Kasi mag-hi ka dito. Ano na? Oh, i-shoutout mo yung mga teachers mo doon sa school niyo. Also, teacher sa Cagdao Elementary School. Dito siya Cagdao. Selvino. Ayan, shoutout po sa inyo sa Selvino Lubos po sa Barangay Cagdao, Cagdao Elementary School. Ayan. Sa mga classmate ta, imbitara. Tara, pamatrong kang batch na to, 2010. Mali kang patron didi sa Barangay Aguadahan. Ayan, last 2 minutes kasi pag unina kang pa kumadiliwas na, bahala ka, manhugas na kami. Ayan oh, pumipila na sila. Hala, ngayon ko lang nalaman. Isang batalyon pala tayo. Ate Inday. Hoy, Ate Inday. Yeah, ikaw na ang bahala sini. Bakit ayaw niyong tumanggap? Dahil Hi. Oh, mag-hi kayo dyan. Ayan. Oh, may balak ba kayong manakgas ngayon? Ito mga kasamaan ko, nag-alin sa isang ganito. Gusto siguro isang buong Nandito po tayo ngayon sa bahay ni Kagawad Joel Nubio at ng aking kaibigan at kaklase na si Ma'am Russell Socorro. So, nandito po, kasama po natin dito yung kanyang kapatid, sis, Kuyang Benvenido Nubio. Kapatid, mga kumpare ko, mga kapitbahay ko, nandito ako sa Barangay Lawang, Aguadahan. Barangay Aguadahan. Nagbabati ko kayo ng magandang gabi. Kumusta man ang patron? Ma-enjoy, bisan la brown out. Ay, oo. Enjoy hapon, isang brown out. Kagawad, hi ka dyan. Yung mga kapatid ko, Ayan. Manakgas na kayo dito. punta kayo dito, manakas na kayo. Panyaranan mo yung mga kapatid mo. Sa Bad Maestro Waray? Oo. Lagi pinanood yan. Tapos yung kaya nga po gani. Kaya nag-ianak ka rin, nag-ianak kay Atod Milda. Sabi ko, sino ini nga Maestro Waray? Sabi ko, ay, anak mali ipot ton. Aga ng mao. Kaya anak ko, Oo. anak mali ipot. Ngaran yung mga kabuktuan sa Manila. Manoy, Yusek, Ayan. Sino pa? Ayan, naiburong kami dito sa kanilang napakagandang bahay oh. Ayan oh. Guys, ang dami nilang handa dito. Ayan oh. Wow. Lahat yan, hindi ko naubos. Mag-hi ka naman dyan. Mag-shoutout ka sa mga kakilala mo, sa mga kaibigan mo at sa mga ex mo. Kayo dito mga kwan sa gel. Oh. Sa Wajel. Ayan, thank you sa suporta ha. Sa Maestro Aray. Nakapalo ka? Thank you, salamat. Yan! Maestro Waray is in the house. Yan, hello, mag-hi kayo dyan. Hi lang. Thank you. Makadila ka, mananakgas pa.